siya issue. Kaya yung una na, ano eh, natutulog sa inuman. Amen! Buti mga kanseros, natakot ka ba? Ako nga pala si Paolo at ngayon dadaanan natin ang mga dark humor daw ng memes sa Pilipinas. Kasi masyado daw tayo wholesome, kaya ito na agad simulan. Pero naisip ko, bakit hindi natin gawing competition? Sulot o sukot? Diba may magaganda na mga dark humor? Merong hindi. So, tignan natin. Party girls? Well, sangria sa gabi, dugo ni Cristo sa umaga. Nice. Sulot. Sige, bigyan na natin. Sunod. You might be looking at this thinking, oh, kinky. A bit. But actually, disabled. Ano kung dalawa silang pilay, no? Wag niyo na pala imagine. Sunod. Nagaling kay Yuzuhiro. Hey, yo. I can lick it, I can ride it while you slipping and sliding. I can do all them licks. Hello, Cristo Currency. Hey, yo. I can lick it, I can ride it while you slipping. Bad trip naman, masyadong sakto. Pag ito nakuha, pag nakuha nyo endorser si Pope, dilib na ako sa'yo. Sige, sulot. Okay. Napapatawa nyo naman ako na wholesome. Oh my. Okay. Baka naglalaro lang ito ng mga anghel. Ano ba? Sige, sulot. Dali kay makabungog ang kahilom. Pocha, Bisaya. Panawag mo. Oh yes, may subtitle sa wakas. What happened to the bus? Blue. Yan, dyan kayo lahat. Blue, my God. We got it so hard. Blue ang boss. Kuya, dali kuya ka mo. Butol ako lang. Diyan ba sabi nga na nila sa impyerno ang punta ng mga bakla. Ayan, ako, ito na. Well, siyempre ako hindi, pero yun nga yung stereotype. Huwag niyo ako i-clip out of context. Ayaw ko makancel. Papunta sa impyerno ng mga netizens. Kaya sulot. Oh my, ano to? Bakit magagawin? Meron na ka ba kasi mga bata na underage, yung mga bata, sabi natin mga 18, kasi ikaw, sabi natin 25, di ba? Bata sa'yo. Okay, sulot ka sa kulungan. Ingat lang, sunod. Ito, galing kay Red Stabat. Appear. Appear. Ano ba adapt? Binatukan ba? Kala ko yun, kunin mo na to. Ano na tong pilyo na to? Babatukan ko lang, sandali. Sulot. You know where I go when we're dancing. Sige, sana may magmukbang din. Sa kabang nyo, sana may mga pispis na malaglag doon. Wala bakit ito kailangan pagyabang? Ano ba kukuha mo dito? Okay, meron na talaga tayong sukot. Ayan, nalagyan na ang ating sukot. Sunod. Oh, I'm a take a two. Mahirap screen yan. Ben, hirap. Pero maraming salamat. Yan ang turi ng magkakaibigan, di ba? Kahit baldado ka, kasama ka pa rin nila sa pagkabaldado. Sulot. Sobrang wholesome. Galing kay Space Rock Raccoon. Ayaw po, sorry. No, wala na po si Tito Dolphy. Di ba sa... Can we all pray for Tito Dolphy? Yahoo! Amo ka, men. Magkatabi tayo sa impyerno. Lagay mo, magkatabi kami sa impyerno ni Kuya. Ako yung drummer mo. Ano naman? Sukot, leche. Ito, galing kay Inflation Antique.
Sa mga di nakakaalam na yan yung parang pag-suicide nila pag talaga matatalo na sila yung mga Hapon. Sunod. Leche. Galing kay Lemeno. Minus 999 langit points. Si Crescent Jennifer. Ang M sa ML ay Mala Impierno. Triggered Legends. Galing kay Kiki Queso. Mahina ako pa. Hindi ka pa pwede sa Akatsuki. Hindi mga tagusunod na kailangan mga Jinchuriki eh. Amanda Kespitos. Sulot. Ulod na lang. Angel, baby. Angel. Yo, man. Angel, baby. Tayo ito yung nakatiling si Naday, oh. Sa segundo bago pumunta sa langit. Kaya sulot. Galing kay Jampo. Wala, nakakita na Santo Niño may bag. Saan ka pa? Ayoko na pupunta sa pag alas 3 na lang ng gabi. Ayoko. Alas 3 na lang umaga. Lugi eh. Sulot. Dahil sa pag-mass mo. Talaga nag-effort ka pa mag-mass para dyan. Galing kay Ese. Bawas na naman ligtas point. Show you that where you from. No matter to me. She said, hola, come. Makikita! Gusto mo ng flip-top, Joyce? Wala akong comment. Mga tumawa dyan. Binibilang na kayo ni Satanas. Magkakatabi na tayo. Wala akong sasabihin. Sunod. Sulot yan. Sulot na lang. Hindi, wag. Sukot na lang pala. Sukot. Leche. Parang may nawawala dito. Parang siya lang yung water boy nila. Sarad. Sinong hindi naniniwala sa Diyos, ihahatid ko. At least, diba? At least instant, diba? Wala na kailangan. Nakaganon ba siya? Akala ko nakaganon. Shhh! Mahimik kayo lahat dyan. Lol, hindi na talaga dugo ni Cristo ang iinumin natin. Sarili na nating dugo. Nice. Sunod. Loki hang out with a guy who owns a car. As you should, sis. The double standards. Damn, bro. Tandaan nyo, pag pumunta tayo lahat sa langit, di ba? May iiwan ng mga material na bagay. Ayun na, gusto mo lang sumakay at hawakan ng kanyang manibela. Hindi ko tuloy para ituloy yung mga nilalagay nila sa ibabaw ng isang video para lang magmukha. Hindi ako naniniwala may ganito katangang tao. Paano naging tungkol sa'yo yung kotse kung wala kotse yung boyfriend mo? Paano kung nag-jeep lang siya, di ba? Kaya ka niluwag ng buwan-buwan eh. Demonyo ka kasi. Sukot! Leche, sunod! Galing kay Soiti. Ey! Sheesh! Sheesh! Papunta yung perro! Sheesh! Demonyo, chick! Sheesh! Leche. Sige, sukot! Ayop kayo talaga. Uy, pre, salamat dun sa spaghetti na binigay mo. Sarap din ah. Sino nagluto nun? Sarap, no? Mama ko nagluto nun. Sarap pala magluto ng mama mo eh. Sarap na yun, ha? Lalo pag natikman mo yung luto ng lola ko. Natikman ko na yung lola mo. Ano sabi mo? Hindi. Kasi naalala mo ng birthday ng kapatid mo si Jacob. Dinala niya ako ng spaghetti, di ba? Kumatok pa kayo sa amin. Tapos usap kami ng lola mo, tagal namin. O, yun. May nangyayari sa amin nun. Pambira, kadalawa pa talaga tayo, Ito pre. sa'yo, pre. Sabi mo, masarap eh. Ang magandang plot twist. Okay, dapat hindi na siya nagsalita. Dapat tinitigan na lang niya. Sarap pa lola, di ba? May asim pa. May dala. Lalabas niya. At least pareho kayo ng taste ng tropa ko, di ba? Tropa time. Sunod. Galing kay Ivaro. So long. Paano siya nakakabalanse? Galing naman yan. Nung minamahal ka na ng tatay mo at hindi na yung anak niya. Yung anak niya manok. Magiging tinola na ako, hindi. Sunod. Ayoko na agad. Galing ka inutil ko dasay. Amen! Pumiyak ka pa. Nasa ano ka? Second. Uy,
Amen! The second circle of hell pala yan. Amen! Bakit? Hoy, Pocha 69! Pocha lahat nag-i-interconnect! Para ako nasa langit pag ako isang demonyo. Galing. Sunod! Lodog, Ducky Yua. Ghost spotted in Diplomat Hotel. Ay, kakagaling natin dyan. Nag-vlog tayo. Palagay na lang nung vlog. I was browsing the net for pictures with paranormal stuff in the so-called Diplomat. Ay, pumunta kami dyan. Ano nakakatakot dyan? paano kung hindi? Diba? Pucha, patayin nyo na to para gumulto. Patayin nyo na yung meme, leche. Ito, dahil kay MG. Ito yung kanina. I'm not a two-stepping man. Wow, ano yun? Exposing Taiga Ozawa. Siya yung puro kaldag lang sa TikTok. Hindi siya nitatabang tumulong sa pamilya niya. Puro minor. Okay, bigyan natin basahin. Oh my God. Hindi! Ang mga preso! Nakakakulong! Ano context nito? Wait, ano naman pinadala sa akin ng mga... Ito may public apology? Hello guys, magpa-public apology lang ako about dun sa nangyari sa issue. Leche sukot! Men, bakit mo gagamitin yun? Okay, bakit mo gagamitin yung nangyari? Kakaibang uri to ng sad boy. Medyo pa cancer na to, cancer boy na to. Wildlife. Sabi sana ko, daddy yung Okay, harangan mo. So sa TikTok, sa Twitter. Siya, maraming ang thirst sa Twitter. TikTok ako ng TikTok. Minsan ang tawag nila is alters. Minsan magbabayad ko talaga para magbigay ng mga kakaibang mga posts. Mga pang sumalangit na mga posts. At okay, naiintindihan ko yan. Hindi ko makita yung original pero mukhang nag-sorry naman siya. Pero hindi lang naman nadadala sa sorry yan. Kung lahat nadadala sa sorry, sana si Satanas sa langit pa, di ba? Talaga impressive na His Jesu Cristo. Nagpapalakpakan na kami sa auditorium ng impyerno, leche. Bawas na. Yung nasunod. Galing kay mga paalala ko saan bawal mamatay may tuwid na dito. Palala ka ng palala, di ba? Parang nung una, bawal tuwid dito. Basta palala siya ng palala hanggang kailangan may mamatay na para makinig lang tayo. Pero nice edit. Ito ko naman. Sunod. Ayoko na magsalita. Nakalimutan ko magsulot, sukot, leche. Basta lahat na natira, sulot. Ito, sukot si kuya. My day mo girlfriend mo. Ganito yan sa akin. Asip naman i-add ka, bakit gwapo ka ba? Sukot, leche. Toto mo kang artist. Puta, kinama ko! Iyan ako. Mason ako, gago! Pawagin mo lahat! Putang ina mo, barkada ako si Borgie Manotok. Tanong mo. Oh! Ano? Lalabang ka? Sige! Yeah! Puta, kinama ko! Ang ganda ng animation. Basta may laway pa. Ialagay ko sa description para supportan lokal. Maraming salamat. Sulot. Dahil sa talento. Galing kay Los Scientist. At least ito mga influencer sila. Diba? Isa sa mga banal dito sa plataforma. Banal na Santong Kabayo at banal na Santo Niño. Sulot! Amen! Sulot. Mukhang konti lang ang sukot ngayon. Buti naman dahil kailangan ko ng pahinga. رسمات اليوم رسمات انبهر في رسمه 3 وايفو زوجة وايفو هي رسمة انمي تمثل في الكرتون رسمها المخرج هذا المشاهد يتعلق بها وصار يعتبرها زوجته المثالية لا مصطلحات اريد issues ba sa Iraq ang mga waifu? Okay lang kung ganito waifu. Paniniwala ako pa din. Amen! Paki-comment amen sa baba. Sunod. Sukot. Bakit ako nagtatapon ng basura kung saan-saan? Yup, burra, gago. Hindi lang sa di tinuruan, hindi minahal na magulang. All of the above. Sunod. Ang bobo nun. Okay, sulot. Galing kay Psychological. Nice. 5 pesos stores. Basta hambog ng panong puro nanay. Oh, no. Blur man. Okay.
sa pagbata. No. Blur. Ano ba yan? Puro pang members. Lalo. Demonyo! Wag yun. Hindi ko ginusto ang Demonyo ka! Copyright. Oh, lungkot ka, wala kang mahipan. Baka mabigyan ng hangin. BBC. Kabuuan nun ay sukot dahil ang daming kailangan i-blur at lagyan ng members only version. Hayop kay lahat. Galing kay Sakalam. Kay John Till pa. Paano nakataas yung kamay niya ng ganun? Ito yung mga bata kanina yung tumanda yung sa pare. Kaya yung una na natutulog sa inuman Yari ka Okay, sulot. Marami nagalit ata dito. May magagalit nga dito. Diyan acceptable listen. Hindi pa ito napatay. Patayin nyo na to please. Ito pa pinakikita na naman ako meme edit sa alkalokan ba? Hindi po! Wag po! Leche sukot! Okay, James, may namatay sa lugar nyo, mga saguleros. Siyempre, kailangan namin ng pambayad dun sa kabawong, di ba? Hindi naman galing sa langit ang pera kung doon lang talaga galing Sulod. Ali sa palaman sa pande sa Oli Judge. Diyos nga lang ang pwedeng humusga kay Taiga sa mga masasama. Ayan, lalo na dito. Sulod. Lalapatawa mo ako. Ay galing kay Juroku. Asa lang. Ito ba yung may mga drugs? Hirap nga ba? Ito yung lagi na si Taiga ba to? Sunod! Galing kay Saint-Pierre TikTokerist moments. Bisan bilib ako sa inyo paano nyo ito gaya gawin? Kunyari nasa langit ka, yung nagtitiktok ka rin sa harap ni San Pedro. Ayan. Pag hindi ka makakapasok pag wala kang 500 likes sa TikTok. Sunod! Leche, galing kay Braxy. Hindi na lang. Wait lang, spoiler, di pa umapod dyan ng Breaking Bad. Leche, bigati upload na lang sa iyong kalungkutan. Sulod, Dave. Oh my god. Labanan ba to ng mga reliyon? Oh shit! I'm back for the Alalo ko Oh my god. Ba't siya may mule? Ay hindi, kala ko mule. Wala lugi dyan, mag-respawn yan after 3 rounds. Ryuken! Holy light Dapat 3 yung bilog ni player 2 dito Custom made but ano to? Uy, gago! Golden Palm! Oh shit! Daya may range yung Buddha. No, hindi! Natalo tayo, Egul. Sukot na para masyado marami na sulot Leche. Sunod, dumalaw teacher mo sa burol. Ang kapal ng makeup. Anyways, long quiz tayo sa Lunes ha. Don't be late. Bisa tayo kita, teacher. Sa performance. Itin mo muna si Lord. Huwag ka munang sumama sa kanya ha. Kasi siya nagsabing kukunin niya ako. Hindi ako sa langit. Hindi. Sa mga nakita natin, ako na. Mauna ka naman talaga, prop. Okay, masyado na tayong dark. Pero sige, sulot. Unti na nasukot kaya Sunday morning. Rain is falling. Paano kung sige, sukot, Leche. Ayoko na talaga, patayin nyo na to. Dalhin nyo na sa langit yon. At doon natatapos yung gusto nyo para mga ganito. Sino nanalo? Sulot o sukot? Pero pili ko sulot. Kasi naunti lang naman yung sukot na ngayon. Kaya kung gusto nyo para mga ganito, dyan like, share sa mga banal-banalan yung friends. Huwag nyo na subscribe. Paul, Mama Alap.